Bayan naman po ng Mangaldan nagpatawag ng dialogo kaugnay po sa dumaraming insidente ng pagnanakaw ng water meters sa iba't ibang barangay. Idinulog po ng mga nangangambang residente ang kanilang reklamo sa mga kinaukulan upang mabigyan ng agarang solusyon. Dumalo sa nasabing pulong ang Mangaldan Water District General Manager Engineer Marcelo Pitonio at ang hepe ng Mangaldan Police Station na si Police Lieutenant Colonel Perlito Tauyon. Batay sa tala ng Mawad, umaabot na po sa 15 na kaso ng pagnanakaw ng water meters ang naitala sa bayan. Hinala naman ng pulisya, posibleng may grupo o sindikato na nasa likod nito at may tinututukan na silang sospek na nakatakdang sampahan ng kaso. Sa dialogo na batid na ang mga water meter ay gawa sa brass o tanso na may halagang umaabot sa 300 pesos kada kilo, dahilan kung bakit target ito ng mga magnanakaw. Iminungkahi rin ang pakikipag-ugnayan ng lokal na pamahalaan sa mga junk shop upang agad na ma-report kung may mga nagbebenta ng mga ninakaw na water meter. Samantala, pinapayuhan naman ang mga residente na lagyan ng grills o proteksyon ng kanilang mga metro ng tubig upang maiwasan ang pagnanakaw. IFM News. IFM News. IFM News.